Hi guys, ito na po ang nabili kong scooter. Mamaya po, tingnan natin kung maganda. Ibang quality nito. Grabe napagod ako guys kasi hand-carry lang siya. Grabe ang lola niya. Ganyan. So, sana okay siya para may magamit na ako bukas. Hi guys, good morning. It's and Pefah. Ayan. So guys, last week nag-order po ako sa Shopee ng tararan, eScooter. Ayan. Nag-order po ako nito dahil sa lumipat na kami ng bagong bahay at medyo may kalayuan ng kaunti lang naman, ilang minuto lang siya. So, sayang naman ang pang-grab mo, pang-bayad mo sa transport daily kung yun nga, yun ang gagawin mo kaysa naman sa bibili ka nito, ito hawak mo pang oras mo, ayan, so anytime pwede kang umalis, gamitin mo to, ayan. Yun na nga guys, so nag-order ako sa online last week and dumating na po ito kahapon. Supposed to be ang parcel ko ay marireceive ko by October 4, pero minessage ko na yung contact seller kung kailan ko makukuha yung yung parcel ko. So, in short, advance yung pagbigay nila sa akin nito ng parcel ko. Kahapon lang po. At ito na nga guys. Itong scooter naman ito, ayan, hindi siya branded guys kasi pag branded guys sobrang mahal. So ito lang nakayanan. Ang specification niya dito, may nakasulat dito guys. May nakasulat dito, style mini type motor 350 watts. Ang voltage niya is 36 V 6AH. Power supply, lithium battery, motor, brushless, frame material, aluminum alloy, ayan, so medyo solid siya. Tapos yung niya, range per power, 14.8. Ito naman yung max speed niya, 35 km per hour. Tapos 1 set. Rated passenger capacity is 1 set. Ayan, so ito lang siya guys. Pero never pa ako naka-try ng ganito. So, first time talaga ng lola nyo ito. At first time ko din mag-order online ng ganito. So, hindi ko alam kung ano ang quality nito. Sana hindi sira to, no? Sana hindi siya sira. At titingnan natin. Pero so far naman sa review naman ng ng online seller, okay naman siya. Okay naman yung mga feedback. Ayan. So, let's see guys. Kasi may dito eh. Actually, may din siya dito guys. We will check the item first before ship out. And we apologize if there has any defect or damage to the item during the delivery period. We will not be responsible for minor damages. For example, scratch, bent, or torn. Any damage regarding order, you are required to attach the details below to seller, the shipping level, box image, and the pictures of damage. Ayan. So, hindi pa naman natin nabuksan. Titingnan natin. Sana nga walang sira. Ayan. So, ito na nga guys. Tang, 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 tang. Tang, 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 tang. Guys, tapos ito yung manual niya guys. So susundan natin to kasi para maganda yung ubutin na lang English, may English na siya guys. Kasi nung nagbasa ako dun sa review, may nag-comment doon na puro Chinese daw yung
manual, so hindi naiintindihan. So ito na nga guys, this is it. Ayan na siya guys. Guys. Siya ma-assemble. So, i-try natin. Let's see guys. Kung lovely ba ang alam niya. Ayan. Dito lang tayo sa lobby kasi natatakot ako dun sa labas. So, ano lang tayo, dahan-dahan lang tayo sa eksena kasi nandito tayo sa hallway. Ayan. So, let's see. Ayan guys, na-try na natin. So far, okay siya. Yun nga lang, kailangan natin i-ano kasi hindi na tayo marunong pa masyado. Kaya, so far, okay siya guys. Ito na ang eScooter. Ayan. Thank you for watching. Bye!